Last day na po natin dito sa hotel. Kasi pupuntahan na naman tayo sa labas at maglagalag. Kaya yon yung mga things ko, ibababa ko na siya, iiwan ko dun sa baba. Tapos mamaya, anuhin ko na lang, kukunin. Yan. Yung towels dyan na yan siya. Yan usually yung ginagawa ko para ibig sabihin nagamit na talaga, dyan ko nilalagay. Ay, hindi ko alam pa pala mag-part. Ano ba yan? Muntik nang nakalimutan, fans. Hindi makapag-flash. Umihi kasi ako before aalis. Tapos may pachinelas sila, friends. Ayan. So, iwan ko na tong pachinelas nila at magsusuot na ako ng shoes ko. Yan, okay pa naman. Maganda yung place, friends. Dito may view. Tsaka dito din, merong view. Kung gusto kang umupo dito, may view din. Ganda yung view. Ang ano lang, nakapangit lang sa bakasyon ko ngayon dito sa Bergen ay maulan. Kung kaya, ayun, instead na pupunta tayo ng bundok, sasakay tayo ng Floyban, Hindi nagawa, di natuloy. Kasi maulan nga. Ayan, so lalabas na tayo, friends. May nilagay ako na ano doon, tatanggalin natin. Hindi ako marunong travel light, friends. Dami kong ginadalang mga abubot. Ayan. Check out na tayo. Tingnan natin yung view dito. Yan. Dati nagpunta kami dyan Ate Elsa sa may fountain na yan. Actually, nalibot-libot ko na talaga itong Bergen. Kaya yung gusto kong puntahan talaga yung Floyban. Nangyari maulan. Kaya hindi tayo makapunta sa taas. Tapos sayang din naman kung for example ngayon hindi na umulan. Tapos 12 na. Hindi ko ma-enjoy yung view sa taas. Kasi ma-stress lang ako. Sayang lang, di ba? So, gagawin natin, friends, maglilibot-libot ulit tayo dyan sa ano. Libot-libutan namin dati pag 2014. Iba naman ngayon, kasi dati, May. Ngayon, September. Maulan. Saan na ba? Ba't walang walang available na highs? Tawag po ng elevator dito sa Norway, highs. H-E-I-S.
Di ba ang ganda ng view? Sayang lang maulan. Første etasje. Det første etasje. Reception. Og dette er reception. Hi. Yeah. 1105. Yeah, it's fine. You can put your key card there. Is it possible to deposit my bags here while I am roaming around the city? Yeah, no problem. You can put luggage inside there. Take a handle now. You can come inside. Okay. I will take it out at around 3. Okay. Hey. No problem. You can pick up anything. Okay. Hi. Yan friends, malibot muna tayo dito sa place before tayo umalis. Tapos kahit saan sa hotels, meron talagang
reminder. Ito po yung view sana na titingnan natin, kaso yun na nga, maulan. Kaya hindi mo kita yung ganyang view dito ngayon. Kaya saan tayo pupunta sa Loibana? Yan dyan, friends, is shopping center. Malapit lang dito, di ba? Shopping center. Tapos, sa unahan ng shopping center, yun na yung train station. Ayan, friends, may nakalagay sa taas. Ewan ko kung makikita nyo. Kalagay, Oslo, Oleson, Sotra. Ayan. Plano ko sana dati pag lagalag, kaya ako nag-train talaga. Kasi magdadala ko ng ganito, Eh, hindi naman ako masyadong magaling pa sa balancing. Kaya, ayun. Hindi rin nangyari, friends. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.